kayo napulot, natutunan sa paggawa ng buffet table. Sa susunod, ipapakita naman namin ang paggawa ng iba't ibang uri ng furnitures. So, don't forget to like, share, and subscribe. Ison Woodworks. Diba? Yung nasunod mo talaga yung gusto ko na makinis talaga. Makinis yung pintura, talagang pantay eh, no? Opo. Yan yung gusto ko, hinahanap ko sa pagpapagawa ko ng mga furniture. Satisfied naman kayo, ma'am? Satisfied naman ako kasi nakita ko bagay talaga. Diba? Dito sa aking dining. Opo. Diba? Match na match. Yes, ma'am. Opo. Ganda, ganda. Opo. Salamat din po, ma'am, sa tiwala. Maraming salamat. Yes, yun, more to clients, diba? Opo. God bless you, more clients. Salamat, ma'am. Thank you po. Maraming salamat, ma'am. So guys, another mission accomplished for Ison Woodworks. Na-deliver na namin yung dalawang project natin. Drive na kami. Bye-bye.